4:25 ng umaga mga kagamba. So pupunta kami ngayon ng Tanawan, Batangas. Magmumotor kami ni Mrs. Bali doon kami mag-New Year. Ayan, si Mrs. naka-ready na siya. Ayan, so bibigyan natin ulit mga kagamba kung saan dako na kami. Papatnubayan nawa kami ng Panginoon mga kagamba. So yun lamang po mga kagamba. Mamaya po ulit post muna natin mga kagamba. Dito na tayo sa Binyan. Ayan na Panginoon dyan. Sa Binyan na tayo mga kagamba. Mga kagamba, andito na tayo ngayon sa Malbar. Malbar, Santo Tomas, 6:09 na, 6:09. Walis tayo doon ng 4:30 sa Makati. Ngayon 6:09 na. Ayan mga kagamba, nakikita nyo yan, nasa Santo Tomas na tayo mga kagamba. 6:09 na, bali umalis tayo doon ng ng 4:30. Ayan. Kikita nyo yan. Ayan mga kagamba. So malapit na tayo. 1 minuto na lang nandun na tayo. Yung 15 minutes pa pala. Ayon doon sa Wish. 10 minutes na lang nandun na tayo sa Tanawan. Ayan. So yun mga kagamba. Ayan mga kagamba, nandito na tayo sa Tanawan. Ayan, bayan ng Tanawan. So isang kanto na lang, nandun na kami sa pupuntahan namin dito sa Tanawan. Ayan, napapasok na tayo sa kanto na kung saan doon tayo pupunta sa Ipagko. Ayan, ito na, papasok na tayo. Ito na yung papasok sa kanila. Malapit. Dito na tayo, finally. Dito na tayo. Ay, si Negra. Ayan si Negra. Ang pusa. Ang laki ni Negra Laki-laki na ni Negra. Ayan yung bahay ng Ipagko. Kumukuti-kutitap. Ayan mga kagamba. Dito tayo sa bahay ng Ipagko. Ayan. Kasi Mrs. Ayan sila. Ayan mga kagamba. Maya alis na tayo rito. 10 o'clock. Ayan. Ayan mga dalaga ko natutulog pa. Ayan. Maiwan yan. Natutulog din mo pa na. Iwan. Ayan maya alis na tayo. Mumotor tayo ulit pabalik Maynila. Ayan mga kagamba. Ayan bilas pa yan sa Paring Budong. Ayan bahay niya ito. Dito tayo ngayon. Paalis na ako mga kagamba. Ayan Paring Budong. Ayan, Happy New Year, Paring Budong. Happy New Year. Ayan. Kasaya ko na. Hindi kayo YouTube dyan eh. Ayan, palabas na tayo mga kagamba. Ayan. Tayo. Palabas na tayo rito. Oo, 2 kahon yan. Ayan si Manoy Joy, ayan Merry Christmas, Happy New Year. Ayan, Happy New Year, Manoy Joy, ayan. Panoorin mo yan pagka-upload ko yan. I-upload ko sa YouTube ko. Ayan, paalis na tayo mga kagamba. Ito yung dala natin, 2 karton yan. Ayan. Ayan, pa-Maynila na tayo mga kagamba. Ayan, so i-video natin ulit mamaya kung nasaan na tayo. Ayan, paano tayo kay Manoy Joy. Ayan, ito sa Tanawan to. Ayan, so Happy New Year. Sabi na Manoy Joy, Happy New Year daw. So post muna natin to mga kagamba. Na mga kagamba, dito na tayo sa Calamba, Laguna sa Turbina. Kadikit na ang ang expressway.
Ayan, makikita nyo yung tanawin dyan. Mga kagamba, ayan. Ayan. Ayan, mga bundok dyan sa kabila. Ayan. So yun mga kagamba, pause muna natin, mamaya ulit. Ayan, nandito na tayo mga kagamba, Santa Rosa, Laguna. Ayan. Ayun, Muntinlupa na tayo mga kagamba. Ayan. Ayan. 11:15 na ng umaga. Ayan. Ayan. Ayan mga kagamba, 11:52. Nandito na tayo. Oo. So, papasok na tayo sa bahay. Pinarating natin itong motor natin dito sa labas. Akutin ko itong dala kong yan, ang dalawang karton mga kagamba. Pasok na tayo. Mabalikan ko yung mga karkada ko bago ipasok ang motor. Tayo mga kagamba. So yun, dito na lang kagamba. Happy New Year.